So hello guys, good afternoon. So today is mag-unboxing tayo ng aking early Christmas gift from my husband. So anyway guys, it's not my really choice, or if like ayaw ko sana, but nang dahil sa electronic do, pag hindi na ma-update, as in slow na talaga siya. So kaya napa-oo ako. Actually, last couple months pa niya akong sinabihan na bibilhan niya ako nito, pero I thought na yung old laptop niya, maybe 9 or 8 years old. At least, yeah. Akala ko okay lang. Pero yun nga, ang sinasabi ko, pagka-electronics, pag hindi nag-stop na silang mag-update, nag-slow na talaga ang ang functionality niya. So, ayun, lagi akong nahulog pag umaakyat sa sa mga LS. So, kaya pumayag akong bumili. So, ito na siya. Binilhan ako ni Habi ng MacBook Pro. So, ayan. Ito yung pamasko niya sa akin this year. So, ayan. Actually, na-open ko na to siya, guys. It's just a proper way of saying unboxing. So, kaya, inano ko. So, ito, as always expected, Apple always had the best design. Very firm, very smooth, kahit yung boxes nila. So, ayan. Kaya I always love to keep their boxes. Even in my old phones, yung boxes nasa akin pa din. So, ayan. So, open natin. As always, they are very proper on their products. As you can see, ganun na ganun. Kabalot talaga siya. Ayan. As you can see. So, walang ibang kulay, guys. Walang ibang kulay. If I had to choose, gusto ko sana rose gold kasi yun yung paborito ko. But wala nga ibang kulay na available. Even nga sa memory, hindi sana to. Yung lower memory pa sana, yung 8 GB lang sana. Pero wala nga available, all out of stock sila. So napilitan yung asawa kong bilhin yung 24 GB. So, ayan, medyo mataas yung niya. And of course, charger. Yung charger niya is iba na dun sa luma. So, hindi na yung parang na siya. Ito. Same. Pointed like this. So, ayan. And of course, the charger here. Ayan. So, ito na yung niya. Ayan. Ito. Ayan. So, they are in a mode. Hindi na siya guys, kahit sa kahit yung niya dito. See? Iba na. So, magkakaproblema na naman ako nito sa ating sound card. Kasi, hindi na naman siya mag-fit dito. But let's see and kung ano mangyayari. So, ayan. So, ko na to siya guys, na-install ko na at na-ready ko na, and actually na-try ko na siyang iakyat, at finally na-try ko siyang gamitin sa LS ni Namard Summer Rain channel kanina. So as you can see, yan po. And so ayan. And it's so funny guys, kasi kahit yung husband ko nahihirapan siya. Kasi so syempre mag-i-enter tayo ng ng mga code sa wifi, ganon. Sabi ko, paano ba to makikita kung tama yung na-type mo? Wala talaga guys, as in, kasi hindi ko alam, hindi niya din alam kung paano. So, ayan, ito pala yun siya guys, so syempre, ito, andito pala, dito mo pala makikita guys, dito. So ayan, if you search, so like go to and then you did like that. See? Ayan.
Ay, hindi pala. Bakit hindi siya mag-ano? Dito mo siya makikita, guys. Dito mo makikita yung kung ano yung itatype mo. Nag-ano to kanina eh. Bakit hindi na ngayon? Hold on. So, ayan siya. Teka lang. 1 sec. 1 sec. Still Ayan, working. see? As you can see, guys. Kikita nyo. Umiilaw siya. Diyan mo pala makikita kung tama yung tinatype Working on mo. that. So, ayan siya. See or Sorry, let's I'm see. having trouble with the connection. Please try again in a moment. Filipino. Ayan. See? Nandun lang pala, guys. Hindi ko man lang nakita. Ngayon ko lang nakita. Natapos na. So, ganun pala. And, ayan. It's super nice, smooth. Ang ganda niya, guys. Hindi ako nagsisisi. Super lakas. Sabi ng asawa ko, this is the most powerful laptop we had here in the house. Because this is the 2022 model ng MacBook Pro. I have a MacBook Air which is 8 years old. And that's also the reason why na hindi sana talaga ayoko talagang bumili ng laptop, guys. Kasi when it comes nga sa sa electronics, super careful kasi nga para silang car. Parang car lang din. Every year bumababa yung value niya. So ito 8 years old na to. This is my first laptop when I came here in the US. And ayoko siyang palitan, guys, kasi hindi talaga to kumbaga hindi to siya gamit. As in, hindi siya gamit. Nagamit ko lang to siya, guys. Nung nag-start akong mag-YT. So, doon na. Kasi nag-play ng video. Yun lang. So, ang problema nga, guys, nag-stuck na siya sa 11. Nasa 13 na yung ngayon. Yung software ng Apple. So, as in, guys, sobrang bagal. So, kung i-aakyat ko siya or i-play ko siya, loading masyado. Kaya, but, magagamit pa naman din siya, guys, when it comes to like research by online, mga ganun lang. Pero, yun nga, we are having fun. Magkakaraoke, ganun. So, syempre, iniisip ko na lang na magagamit ko to. And then, we're planning to, I think, magre-recording. Charot! Mag-try akong mag-recording. Try lang. Sa amin lang na mag-asawa. Or sa family. And then, so, nakikita ko yung value niya. And then, yun nga, ano ba to? Ito, gusto ko sana to siyang ipadala sa Pilipinas. The problem is, yes, mahina na siya. Loading na siya kung gamitin. Pero yung sentimental value kasi ng laptop na to is super priceless para sa akin. Kasi nung surprise kasi to ni Habi, dream laptop ko to, guys. Dream laptop ko to. But then, hindi ko inasahang magkaroon nang dahil sa sitwasyon namin dati na yun nga, marami pang priority. And I'm very strict about it. When it comes to priority talaga yung nauuna at ayoko talagang unahin yung mga hindi priority. So, that time, hindi ko in-expect na magkaroon ng dahil sa that time, ang mahal na ng 1,200 sa akin, guys. Kahit nga $20, guys, pinapatulan ko na talagang i-save dati. As in, hindi talaga ako gumagastos. Ganun ako ka-strict sa pera talaga. Kasi nga, kumbaga, when it comes to my goal ako, hindi talaga ako titigil hanggat hindi ko yun nakukuha. Kaya, ayun, ganun ako dati. And then, na-surprise ako nung binili talaga to ng asawa ko. Tiningnan ko lang to, guys. Promise, tiningnan ko lang to. Sabi ko, ang ganda niya, gusto ko. Kasi lang, it's not my priority. So, ayun nga, na-surprise ako at napaiyak talaga ako nung binigay to ng asawa ko. Hindi ako makapaniwala talagang first kong na-surprise na napatalon ako ng dahil lang sa laptop. As in, dun ako na ay,
yung moment na yun, super special talaga yun sa akin. So, ayun, kaya hindi ko to siya mag-give up nang dahil sa memory na yun. Yeah, I always treasure those moment na, na nangyari yun sa akin na at least, diba, may taong kahit wala, yung parang alam niya kung ano yung desire ng puso ko, pero ayoko kasi nga may priority, pero inuna niya pa din ako. So yun yung asawa ko. So ayan, kaya lagi niya sinasabi, pwede mo naman yung ipadala sa Pilipinas, Han, pero kung hindi, wag. Ganun talaga yung sabi niya sa akin. So kaya hindi ko to maibigay-bigay. Yung mga phone na binigay ko, pero ito parang ikikip ko to kasi nga dahil lang doon sa memory na to. So yes, this laptop is 8 years old sa akin. At as you can see guys, with the casing and everything, see, ito yung nagpi-play guys pag ito yung nagtatambay sa inyo. Pag nag-ALS kayo, nandito yung mga angel ko. So yan. Kaya hindi ko siya pwedeng i-play ng marami kasi nga nag-aano na siya, mahina na siya guys. So ayan. Ayan. Kahit yung keyboard, may ano siya. Parang hindi na to siya hindi na siya mag-fit sa, hindi, try ko daw. Pero I'm planning to just buy a new one for my new laptop. At, teka, hindi ko alam kung mag-fit. So hindi siya mag-fit guys. It's a different, I think it's different. Iba siya guys. So ayan, siya mag-fit. So ayan. So ayun siya guys. Yun yung storya ng aking laptop. So anyway guys, I love the talaga, the engineering. Yun yung laging sinasabi talaga sa akin ng asawa ko. When it comes to engineering, building the fit and the smoothness, grabe talaga yung Apple. Apple is the number one talaga na best talaga yung engineering nila sa mga nila. Ang ayaw lang talaga ng asawa ko is the software. Hindi niya talaga magets yung software ng Apple. Kaya hindi talaga siya nag-a-Apple ng pero sa sa items talaga, believe talaga yung asawa ko. So ayan siya guys. So hindi ako nagsisisi guys, as in ang lakas niya, super lakas, and I think I'm gonna enjoy it. So anyway, the next one is binilhan ng match mouse. Walang silver na kulay, kaya black na lang yung binili, which is silver pa din sa ilalim but black dito. So ito try natin gamitin. So kailangan natin kailangan natin siya yan, ganyan po. Tapos i-connect natin just para mag-ilaw at mag-connect. Tapos natanggalin pagkatapos. Ayan. So ganun po ang so ayan. So when na siya guys, para mag-ilaw natin, hindi pa siya nag-ilaw. So ayan. Ayan siya guys, as you can see, allow. So i-allow natin. Mahirap pala, walang guys, cameraman. So ayan. So your mouse is wireless connected to this MacBook. So ayan siya guys. Hindi ko alam kung saan yung on, hindi naman siya nag-ilaw. So let's see. Off and on. So this is ready. So I think this is ready. I need to remove it. Let's see, let's try. So it's connected. It's connected na siya guys. As you can see. Ayan, yan. So ayan na siya guys. Hindi ko alam kung paano to gagamitin. Ano ba to? Ano ba yung... Okay. So let's see. I need a pad, I think. Ayun. So ayan siya guys. So ayan. So this is... The cost of the mouse is $100 something. I don't know the exact amount kasi yung asawa ko bumili. And then the laptop
is 24 gigabyte, and I think the total is like 1,800 plus tax, I think, if I'm not wrong. So the total cost of these two items are 2,000 something. So ayan siya, guys. Kasi nag-request yung kumare ko, sabihin ko daw yung presyo. So yun po yung nabayaran ng asawa ko, and I'm so happy with my Christmas gift. Ayan, so lugi ang asawa ko kasi wala akong gift sa kanya. So ayan siya, guys, yun lang po. At maraming salamat. Ay, ito pa pala. May isa pa akong i-unbox. Isa din ito sa ano niya, sa binigay niya sa akin. Tingnan natin. Ano to? Ay, nakalimutan ko pala, guys. So, hindi siya mag-connect pala sa ano, hindi siya mag-connect sa sound card dahil sa iba na naman yung ano niya, kailangan ng adapter, but luckily yung asawa ko may adapter na meron siyang available na adapter na same size dito sa MacBook ko. So, ayan. So, this is an eternity ring, guys. See? It's an eternity 1 carat diamond ring. So, ayan siya, guys. So,